Dayton irogi nga iba sa papagayam datoy pakasaritaan ni pagayam ti nga Debbie nga napauluan iti Dabiana. Hala? Tiririn. Sa gudahin nga ti surat ti pakasaritaan ni pagayam ti nga Debbie nga napauluan iti Dabiana. Dear Manong Nemi, kan kanayo nagnagyamyaman kini Apo Diyos, apay ko na manong siyempre, iriag na nayon na panang tarabay na kaniyak, panang tarabay na karignagan kaniyak, kakabsat ko, kabagyak, gagayim ko, amin kami. Kanagyamyaman na kang kuha na kini Apo Diyos, manong nemi, ta inikanak, ninsagutan na ti saguday. Nasadlang, nga nalaing, iti akademya, iti pagadalan, no dikit, napintasak. Saan lang nga siyak ti mga ibagbaga, no dikit iso amin nga makakita kanya. Ni mama, kunana, nakapinpintas ti anak ko, nakalalaing pa'y. Kasta matang ni papa, sikat ti kapipintasan nga anak. Una, pa, siyak siyak lang ti kakaiso ng anak yo, nga babae ni mama. Kasama tayo nagdiduwa kakabsat ko nga inauna nga duwa nga lalaki manong kabuta siyak ti bunso ngay. Uwan, nakapimpintas ka bunso. Amin manong nemi di ka eskola di adak ti elementarya siyak kano ti kapipintasan. Kaya nagraduarak iti elementarya manong nemi siyak ti first honor. Hindi adda akong di high school, nagtultuloy manong nemi tilaing nga da kanya, ken singpet gaget, agrama meten iti kinatudyok ng inanak, ken ti kinapintas ko. Mabarinak to kano makisalip, manong nemi, iti beauty pageant. Siyak, manong nemi, tinagbis sa high school, hindi adda ako niti fourth year high school. Nag-Miss Valentine. Ken siyak manong nemi iti valedictorian. Iti agraduarak iti high school. Nga, iti panagbalasitang kun, panagbalasang kun, manong nemi nakadadon iti lalaki nga grugbab kanya. Siyempre, kunada, tinapintas ket para iti gwapo. Iti gwapo ket para iti napintas. Tinalaing, ket para itinalaing, nga ta? Iti ada akon manong nemi iti college, ada dumanen di kiti agrayo kanyak manong nemi, you're so beautiful, Debbie, kunada. Pang Miss Universe, dagiti matak manong nemi nakabibiyag kano, dagiti bibig ko nakarumrumpik, dagiti na ornos ken napudaw nga ngipen ko manong nemi ti kinakinis ti kodis ko, ti kimurba nga pamagik imalu ako nadaman. Awan ti makita mapigla kadigiti legs ko manong nemi kananya man napaset ti bagik. Kunata nga ron nga perfect. Ato iti mga lalo ko kanyak manong nemi nga magisalip iti pang Miss Philippines, Miss Universe, yung jack kinayat manong. Awang ka na serbi ti kinapindas ko, no jak kakayat nga sangon, wano serken ka na kita. Mapanak ka nung sombreng artista. Anak ba't nga rin nga naringag drama? Kunak mo, sa anak ba't nga naringag arte? Oyan manong nemi, awan sa bali iri, ngayon pastek mo no saan nga ti panagbasak. No pa graduarak manong nemi iti college, kat saan ko na-maintain manong nemi iti grado. Adumat di kita nalalaing siya nga nagaputi sa baling eskwela. Nga ato di kita gradok manong naming sa anak nga nag-cum laude. Anyway, inahawat ko rita. Saan ko ka di nga tartarigagayan nga talagang nagtultuloy iti yakin na number 1 ko. Kaya ko nadan, nga damat la di kita nalalaing iti sika o iti siyak. Ken, teko na da pa nga napintasak ng adamat lang dakitin. Mas pa'y napimpindas ng siya.
napintasak ng ruden. At dapat na kiti mas napimpindas kem siya. Edi ka anto na agar-aram ganyak manong nemi siyempre ti pinilik. No asin no nga talaga ti pakariknak ti ayat. Kuwapo man no saan. Ngayon siyempre, abos tayo patpatig ko lang aroden, isupit ti pakariknak ti ayat. Sa may sa isuna manong nemi nga engineer. Isa da ito ni Carlos, ni Engineer Carlos. Dua idian nga tawan nga trabaho ak manong nemi iti bangko. Nag-asawa idin manong nemi ni Manong John nga isot inauna. At syempre, sumaron tumaten ni Manong Tony nga manunget. Ni Manong John, Manong nemi, man siyang architect. Idin to, ni Manong Tony, Manong nemi kat padak nga accountant. Maragaragsakan siyempre, dapapa kini mama, tanagraduar kam aminin, at danapuko da kini Manong June, sumaron tumatin nga agasawa, ni Manong Tony kini boy girlfriend na Santo Siak. At na kinigandaway Manong naming nag-date kami kini Carlos. At na kita'y mangisursurot, iti pa nagkita da kada kami, nakasta nga magmagna kami, agkibkibin, wano saan kat agbayan nak, irakos ko nga titakyag ko iti bagina. Wow! Gwapo kin napintas ko na da. Agbagay da ako na na. Ang moment manong namin ni Carlos nga respetaran ti kinababae. Jack pa'y nadlaw, nakaslayat ay ipasagid na nga nuwin ken mabalin kadadan mapasamak kada kami. Samat lagi di amaliklikan nga daragiti narakop. Saan nga bitsin di kiti lips ko kaputa naamalanan sala nga pagapaman itinapaod. No kasta nga dagundaway mi nang runa na birthday ko. No birthday na. Nagdulagan mi manong naming 1 year more. Duanton nga tawan ti relasyon mi. Katisunton di pa nagkalay sa mi. Ako na, plano na kanupay, nga umuna, Deje, agbalinto nga balay mi. Sa adanton masarakan na nga napindas nga lugar, nga gatangin mi, nga pangipataktiran mi ti balay mi. Gabatamay sa engineer so naman ang name masapul ka nung paneknek. Nga gwapo iso na kas engineer, kat masapul met nga daydayawan danto, ti kinapintas ti patakder mi nga balay. Yung tsak na pupuutan manong nami nga nagbaliw ti amin. Tsak mo. Dati-dati met manong nami. Nga adot makmakan ko. Dati-dati met manong nami. Nga kasalasan ko umobserbaran ti panagdayat ko. Dati-dati met manong nami. Angem, madlaw ko. Lumukluk mega. Ni mama, manong nami, dinilunak na minsan. Ano ti panggap mo, anak? Apay, iso ka dit kayat ni Carlos, nga boyfriend mo? Tiyan niya, mama. Aw, matan ti sukog ti bagayim. Ha? Mukha di madlaw? Awanin di kurbana. Kasla... Wano kayat mo ka di nagbalokman. Masaan? Kaya pangarod. Iniinot matan nga may kat ti kurba, ti bagim. Saan matan nga imalo? Ako nada. Samagay, no agbaling ka nga chabi, anak ko, agad okay lang. Huwag lang nga, sobrang alokman. Nadlaw mat ni Carlos manong nemi. Apay, kada ito yung umas asidegan ti kalay sata. Umimiwas ko mo titimangan. Sweetheart, no agkuyog ta kitag-date ta. Just the same mati panangang ko, di ba? Just the same mati dagiti paborito. Yung mapingar nga, matinti ka na sexy, sweetheart. Siyempre, diyan ka mo sugbatan. Nagdayat ka.
Dati mat ngagday-diet ay maping nga lumkulok may ka. Nagdayat ak matikunak manong naming nujak mo pupuutan naglalalo na di paborito nga sidaen nga luto ni mama iti may dasar nakaw. No ano pa manong naming nga manay na yun ang tatawin ko isumot iti jak padmadlaw mapupuutan a kinaimas ko amangan. Oy, ustunan. Ma? Nagadupay ngagpaiso. Angem tabagin. Hanggang nga nabintas. Yan to nagkasar ni Manong mga to ni. To abay ko magpabintasak nagkasar ni Manong to ni. Kaya may sakan to ka nagdi abay. Kaya sa kantong nakalulok na nga abay. Secondary sponsor ito nagkasar ni Manong mga to ni. Nagbalin ako Manong naming at Chabi nagkasar ngagpaiso ni Manong Tony. When? Dati Manong Nemi nga napadaitin nga para kumakaniyak nga saanin nga umanay Manong. Dikat kapilitan nga indrasmi iti nagpadait iti umanay kaniya. Nagbalinmet nga busy ni Carlos Manong Nemi kadagiti nga panawen. Tamalaksid nga umawap obisina iti may sa construction firm Manong Nemi at dapat kita sub-kontraken na unubukod na kontraken nga project. Kontratain nga project. Kung ano nga kanyak Manong. Nga sana matindahan ti kasar ni Manong Tony. Kabutada at apindas nga project na Jesabu. Tumawag ka niya. Huwag ka 2 bulan, 3 bulan saan nga kita sweetheart. Anyway, okay mati video call, di ba? Maliwan naman tinawag video call man. Di ba kita king ka natin apindas nga site. Binaliwan mo nga nagtinawag Manong Nemi video call. Okay na, makinam? Di Cebu nga mismo, Cebu City. Nakagwapo ka lata engineer. Baka adot chicks dita. Dikiti Bisayana, dikiti Cebuana. Sweetheart, awanan ti sa baling nga babae, di bihag ko na sa masisika lang. Oh, sabi sa mo ipakita na bagim. Sa balim nakipukusan ti camera at cellphone mo. Nalukmay ka kon, sweetheart. Sige katawaan na. Ano mo ito bagim? Ha? Saan ka matan nga sexy? Kas kamala naipatakberin nga kuribot. Mata, nakabimbinas ti pamagig dati ko na nga chubby. Sweetheart, baka awanan ti umanay nga trahe de Buda. Ito nagkasarta next year. Ado, agpadahit ta. Anak ko, irarantam samat tagpalukmag. Okay lang no. Dalugmag ka nga, chubby ako nam. Ngayon na sobramat. Sasabo, anang tot lang nga magmarcha. Agin iniin ka ag kini ka kasla dalukmag nga pato. Tapay, naalas ka din o, agmartsatan to ket ag kini Si Tersantan ngagbagay. Agpaiso nga, kalakalingan natin kayo na matsyok, imsanak ba't nga nalukmag. Ado lang na gini abs ko. Pasublim ko man ni dati, ang kinisexy. Ha? Santan ngagbagay. Ikaragarigatak met manong naming aliklikan, dagiti makan, nga dadamang palukmig kaniya. Yung tiyaga mo manong naming, uri nga ta saan ako na mangmangan. Kaslasan ko nung mapasubli pa iti dati a kinasaksik manong. Saan ko nung aramat, dagiti arwatek, nga dati-dati nga magusto ka ir arwat. Naggata nga kung manong naming kadagiti arwatek nga talagang para kanyak, umanay kanyak. Adan di kita nabayag ko nga saan nga nakita, saan nga makalasin nga niya. Manong nemi, ora di kita kinaraduaram iti college, na makamamo ka na kami kini Carlos. Hey, Cynthia, kumusta? Sino ka?
Siya ito eh. Di na malasin. Ahonti. Amok nga. Dabyana. Si Kamat. Siya ni Debbie. Debbie nga kami pintasan. Di? Debbie. Kakamalasin na siya ka. Saan ka malasin? Ngam siya ka ni Debbie? Yan siya. Mabikas tamat na dilangam. Alakas ka laman labornilen. Ano? Hindi ito. Kas laman labornil. Mabikas to ito nagbalin nga. Isusabo ya. Ano mo tibagim? Allah. Dahil pa lagi ni Carlos? Yan. Aday so na sa Cebu. Dakil di project nandiyan. Kahit magkita na ka? Video call kam na ko. Magkita ko na. Noon, okay lang. Susapos ang kayong nga bagay. Ibag ano kahit nakapiga sa wain ni Carlos? Sige ka stapay. Adun tiag ko na manon nemi pati da papaki ni mama. Kandi kiti kakabsat ko. Ano mo ti bagim, anak? Nakarati mambalin ko. Nakastimatin ti nagbalin na baging nga intad na Apo Diyos. Aya po yan. Idi. Bagbagami kini papang mo na pindas na anak mi nga babae. Kakaiso na nga babae nga anak mi. Mani po dito ako bingkan, elementarya, high school, college mo. Itakin din na plano-planuin nyo kini Carlos nga next year. Galpasan ita nga taon nga nagkalasa, nagkasar di manong mga Tony. Ikasti matin. Kasi lang mo iran-ranta. Una subsubukan ka di Carlos. Anya di kayo masawin. Subsubukan ka din ni Carlos doon talagang ipatpatag na ka. Kayong nagbagay. Kanang mga saan na ka nga kayat ba ni Carlos? Anak, samping nga naladaw ti amin. Pasublihan ti dati ang kinaseksim. Sakbay nga dumteng ti tawen nga pagtulagan yun kini Carlos ti Kasaryo. Aramidak met manong name ti mang liglik kadagiti kanek unok ipaunag ko nga adada nga mangpalukmig kanya. Limlimit tarakmet manong name ti mangan pasaremat makalagipak nga ag-exercise. Naminodad tuma, mga muditan. No talagang ipatpatignak ni Carlos. Ikasar na ko, rikas di bagi. Manong name ti dati nga pagtugtugawag ito bisinak, iti bangko. Saanan ngo manay. Nagpakarami dakon manong name iti umanay para kanya. Awanan ti bang dayaw kanya kanapintasak manong. Awanan ti agaram kanya. Tauri di amuda nga Dan Carlos ti Biagko adalat tamat di kita agaram ngamita. Awanan manong. Dimteng ti Christmas na saan nagbakasyon ni Carlos baro nga tawen aging gang iti bulan ti February manong nemi kedison ti ba nagbakasyon na. Wen. No kasta ag video call kami manong nemi ti fokus ko pangipanak ti camera ti cellphone ko kada di picture ko nga naikwadro. Hindi ta nakaseksiksi. Nemi dumay nagpasyari rin manong nemi ni Carlos. Namuna ta siya tinang inukat tiri daw. Sino ka? Ni Daytoy. Ni ko man David masapol ko. Katsyak ni David Start. Oh my God. Sumrek ka. Kamin. Ala katawaan na. Di ba kahit na kumangarakupen? Hansa ta nagsabat titakyag kong no arakupen ka. Tamat din buksit mo. Iti may iden na. Iti bagi. Sangkod samatin nga may iden na ti barukong ko. Iti barukong mo. Awan samatin barukong mo. Ito yung damit Ano mo palabubs ko?
Alaraw ko penggalatan. I miss you. I miss you too, sweetheart. Ana, nakagatang ka ti sing-sing, wedding ring. Agparin to mga isang wanak at ibagam ti William Mary May. Oh, obe ko saan ka makuha ni? Madatan tumadlat mo pa ng kordera. Agpili, agpaaramin. O sige, doon ka ano. Pambarantamot na lang, padait yung trahe de boda. Sa February 14, kaaldawan na giti puso, isot kalay sata, hanggat nga maapi kita. Ito na nga ron. Maybe 18 or 28. At the 8 na. Sige. Nabibintas na may isagahan ti amin. February 28. Kaya nung mas magarigan ta, kahit ang itantan, di orayan talangin ti June, nung balagang June bride. Damo makin pa pa. Hi, tito, tita, ada ako. Ay, engineer. Kita na siya doon na ito nagbakasyon kan from Cebu. Nalpas ko di project ko di, kontratak sa jet, tito, tita. Da medyo panakalan na tati naganan siya. Isong kayat ko nga, ang grande ti kalay sa amin kaniya, Davey. Davey nga dabiyan ako nam. Ano rin papa? Ilagaway kayo man? Ay, susapoy. Saan kayo ngagbagay? Patasan nyo man takaslag practice kagbarat sa? Ay, dapat panahon mo. Agara ti June. Nagpakutong ka. Ngit papa. Wanan, gusto lata. Alangan rin, planuhan nyo ang takalay sa'yo. Karati ko mga bulan, tito. Papa ko na kanya ako. Mama ko na kanya. Mamang mo, mamang yun. Agalbasan, last year, nga nag-asawa ni Tony, na kayo matindi sumarno. Dami na di ka astagat, mako namin, kaya di mamang yung, dami na asawa na kita anak mi. Ket, kaguri ka. Di ka astagalok mo anak, aganak ka nga ta. Ni papa mo, tapi kumansyak aganak. Ang mga saan mo saan itong madmadlaw nga masikog ka. Gawat na talangam ka talaga masikog. Manong na mi ti amok edi ket agsubli-subli ni Carlos nga umay dito balay tapno ituloy mi ti agplano. Ti amok edi manong na mi ket tawagan na kadibagan nga ag-date kami pambarami pagtulagan di amin. Ngam saan na kinawaawis manong. Siya ti bang ibagbaga. Kanon ta ko naman ang umay ka dito balay. Rabi siya nga rin. Ano pagbisiyem ko ma? Para ito yung madali nakasarta. Hindi na pa natulagan yung tunano nga talaga. Kan dapat agkuyog ta. May prepare ta ti amin. Dahil pa imbitasyon. Kan di kita mga nakarata. Kan magiliwakan ka. I miss you, engineer. Kahit ko nga agpaspasyarta. Nagpaspasyarta nga kuyog. Di dabyana, kini macho. O paibain na ko nga kakuyog. Nusika ko mati siya. Pagbalitanan ta. Nusika ti lalaki ket makikuyog ko iti dabyana nga babae. Napanakil ka di nga mga ibaga. Nga tinubiyam ket dabyana. Kahit mo sa wen, iti kasto yung langak, saan ako nakayat? I'm sorry. Abe ka susuri ka. Ti amo kidigit sangag balbali tirik na. Idinarik na ako ti ayat ken ka. Ingkarik ti bagi nga saan akton nga gayat sa bali. Nga saan to pulos nga bao tirik na ken ka. Nga nagbinto ta kayam. I'm sorry, Debbie. Nga saan nga 100% ti mariknak nga ayat ken ka.
Ininot ng pagpababa. Kat dumdum to siguro nga talaga nga saan kan nga kayat. Ididayta nga nangeg ko manong name kat kaslaad na nakatirtirad nga punyal ana itudok-tudok na iduyok-duyok iti puso. Numuna, tanaminsan na lang imbaga manong name ng kasla maulit-ulit manong name kat maulit-ulit met amaduyok-duyok ti puso. Naraytat nang iduron tapno agarubos dagiti luwak manong name. Awanen ni Carlos manong name iti ongto ti linya. Kastaw na imaten ti panagsebek kay panagsangsangit ko manong nemi banag ganangeg ni mama. Oh, what's wrong? Anak kasangit mo? Abay. Dinakan kayat ni Carlos, mama. Dinakanon ayeten ni Carlos. Intawag na, insina na. Dinakanon ayeten ni Carlos. Ore lagwag-wag manong name ti abagak ket ore lagwayong-gwayong ti tiyan ko iti dayta nga panaganug-ug ko manong name. Nga orek la naglusdoy manong name ket kakaasi ni mama dinakmet den mapatakder mabangon ket pinakpukawan na ni papa. Ket ore daladua manong name ti nagtinulong nga nang bangon kaniya. Nga sandak pa yun ang kakabailan manong name nga bagkaten ng isuda nga duha tapno ipaidadak kuma iti kama. Nagpatpatulong dan iti karuba manong name tapno laeng mapaidada. Basta unay nga rod manong name di pa nagsangsangit ko kapati mariknak nga saem. Ket ko na dapapaki ni mama nga saan ko kanong nga mababalaw ni Carlos. Gabutan nagparik na ilin kadakwada manong name nga posible nga saan ako nakayat ni Carlos. Nga sumapulit sa bali ang maibagay kang kuwana gabutan saan karon nga maibagay. Ngayon ko nakmet nga sinaludsod. Apay, inayat nak kanilaeng ni Carlos idi napintasak. Iso kanila tatiga puno no apay nga inayat nak. Gabutag bagay kami. Mama, papa, gabo ka din nakasti tilangak kasan na kun ngay patpateg. Kahit nakadingasawin nga sanga na pudno, iti panagayat ni Carlos kanya. Adamat kay di puntom ti kasta. Adamat kay di puntom iha kalatang yung bagam. Saan nga napudno, ngagpaiso, ti panagayat ni Carlos kanya. Ang sa mo pag nga mabalaw iso na, kada pa nagbalbali tirik na. Dagi din to pa'y ibagbaga ng ipatpateg na, ag-asawa dalang arudan, adan to pala sa bali nga karelasyon, jay babae, uno jay lalaki. Tikid di makunak. Kinunamit ni mama manong name, nasanga da kayo tinay kariyana. At basol mo, gabuta, di mo minintener, tipindas mo, adamat basol ni Carlos. Tanurapod no kumat panagayat na ken ka. Ure nga tamamin sa pulukit siyempre lang lumukluk mag ka. Ala, awati mo na, nanyang arod. Ulitek, saan nga na kayo nga tatagkagasat nga talaga. Yung nasakit mo ma. Nasakit. Nakasaksakit. Uwe na muk na sakit. Tawari saan ko harik na diriknam kat marikriknak. Asla marikriknak magipagriknak. Gabot amok nga nasakit. Kaya mawanti sa bali nga ramidam anak. Na di mangawat ang tikinapod mo. Nasaan nga da kayo kini Carlos. Gaboy ito dahito nga napasamak. Banong naimi pinadas ko pa na minsan nga tinawagan. Namin dua namin tlo. Ngayon talaga nga nakaikadengin manong naimi nga talaga nga dinakon kayat ni Carlos. Pimano pa yun dito lugar mi manong name nagsublig dya sa buo. Irin to tasyak manong name gabot ikastoy nga pa nagsagsagabak. Di ako may concentrate tag trabaho iso nga nagresign ako ni trabaho. Api nga resignation. Api nga saan nga bakasyon. Baka no, saan kung tumit lang matungpal. Lumano, bakasyon. Manong namin tapno makarekabera, tapno makalipat ako na.
Kahit ko timadayo. Yung bagag data kini mama. Okay, to sa din no ti papanam no talagang di ka makalipat. Ni malo stok man lain nga makalipat mama. Numadayo kasi din ng orte kahit mo papalan. Anti may rekomendaryo. Kahit mo mapansa diyan daan team. Anti nga. Ni anti nga delia. Anti nga delia. Ija kagayan? Tigid ti bye-bye. Nga namin duwa ka mo't nga napansa dyan, idada ka ti high school kan college. Di ba? Diyak mo mo ti cellphone number na. Amok ti cellphone number ni Antim Delia. Tad ko kayong katatawagan. Ha? No, kahit mo't magbakasyon sa dyan. Barbaring sa dyan nga makalipat ka. Tinawagag nga ron ni Antim Nemi Getsimong Bad. Sinda ito ni Debbie Auntie. Debbie, kakaso na nga anak ni Mama Ingrid. Ay! Edi ka nakapimpintas. Ako mat-ure nga minanti komunikasyon tayo. Ni mamang mo pati pasari tumawag. Ito na not kasar. Ay sorry hanak nakaumay, edi nagkasar ni manong mga Tony. Niraramat edi nga sakit ni uncle mo. Kumusta ka dito, auntie? Nasiyata, okay man lang. Di ba, kanito ko mga tawon, nagkasarkan? Kalpasan di ba panagkasar di manong mo di last year? Baka unaan na ka, nikasin mo nga di na. Dito ipada mo nga bunso. Kumusta mo tinisuna? Akit palang plano ang damat tin Kaya ni Oscar, hindi ba nagkasarda? Agbarbada kayo mat nga mauubisyon na ti bangko, ijito kayo ka daw. Auntie, mumayag ko magbakasyon nita. Panagbakasyon nga makalawas, uray makatawan, auntie. Kasano trabaho? Mumayag ti auntie. Indun ka magbiyahe ko na na rabi. Biyahe ka into na rabi, diyan nga last trip at pagluganam. Tap nila kasi tagat agsapan to na makadanon ka. Ngayon the first trip, akit rabi parbangon to pala dumanong ka. So nga diyan last trip, ti pagluganam, tap nila kasi tagat agsapan to na dakat to palubos na po. Nga lakit matadailan. Pasukong kantong kanidina, di terminal ti bus. Ha? Di man cellphone number ni Kasin din na auntie. Okay. Ibaba ka rin i-text ko ito ka. O sige, auntie. Nagrubuhatak nga rod manong Nemi. Hindi malpasin di pangarabi nagrubuhatak. Ay, anak, gananat ka sadya ha. Hanggang mo ba nagdigdigos di bye-bye? Nimot mama, isungam ti may sa harantak. Tatagaigid ti bye-bye nga rodanti. O nangam, bakit malmas ka, ti kasta kalukmeg mo. Nimot mama, nalagaan. Tumpawak, kaslak lang rod salbabida. Ay, wala niya. Malmas ko mga rod ba, salbabida nga talaga. Ay, nakaisam ka, nga nakakatawa. Di yung kadikayat, nga listo ka makalipan. No, ikarkarigatak ti agkatawa. Oren no da katawak ka da sa emna. Ay, kiti panagkuna ka na kakit. Alistom lang ang malipatan. Narunan, no. Da kayo kinikasin mo nga di natin kuyaw. Nalingag pakatawa na jacket. Intulod nak manong Nemi ni Papa ti terminal di bus. Kat last trip nga talaga tinaglugahan nak manong. Nga inuko para ko ti may nga tugaw. Para iti dua. Ada dua kam kuma manong Nemi ngam saan kamutan nga umanay. Miss, una di konduktor. Inuko para mo matin ti furto. Di agdoble matipleten. Ni manong met. Apay,
Basol ko ka di nga rin nalukbay ka. Una nga adda ko mapekto ka dito, ayan mo. Ay, kaya mo manay. Dito lang no, maperdi. Nakaro ka man. Sige, dublyak teplete. Manong Nemi, nakalalas to gali di tao. Itakit ka na lukmay ka, kasladak saan ka. Kasliliblibyan dak manong. Malagip ko lakit nga rod, idi nakaseksiksi, aka nakapimpintas. Ado da kita mang paspasweet kanya. Ado da kita matiritir, manong Nemi ditengad na, amang isusurot, ipanakita da kanya. Ken oray met kumaitaang. Pero isang sangaran ti lukmay ko. Parbangon manong Nemi, edi sumangpetak di terminal, tanapaspas ti lugan. O pala ni Kasin din na tinawagan. Kasi nadag dito yan. Ano? Nagsapa kayo. Huwag nga rin, nakapaspas pa, naglay na di driver namin, nag-drive. Kasi lang gumangganat. Mabit lang nga rin, kasi nagkapek labigit, kapnod, naputot ng tiba, rusok ko. Sakto, may dinan. O rekit, alis to lain. Takantan, 15 minutes ba nung Nemi? Idaadan kotse ka nagsardan. Malasin ko ani Dina. Taadak ti kahilid si Dia. Nagkasar ni Manong na. Super lang tilangana. Napintas. Sexy. Dina, Kasin. Kasin? Siya ni Debbie. Ala. Apa nga di mo ibaga nalukmang ka? Apo, naman di ka nalukmang mo. Asus kaman. Apa, jak ka di ibaga. Sus Maria kamat ka. Apa, inan ano mo ti mag-game? Baka no, marigatan ka nga sumrak iti kotsek. Si kamat. Sa bagay makastrik ka, ipilit mo Ngayon magyang ka talikod. Saan ka mo mariti sango? Nagdakargan. Gito yung, mamamit lang arot kabil ko to compartment. Kasi, Debbie, jak pulos pagarupo yung nakasulit yung makita nga langam. Dito ta, edi, kata kasik-siksi ka. Nasik-siksi ka, nabimbindas ngamitis siya. Baka mo na, sa mo na sa ritaan mo. Naglugan ka nga ro din. Naglugan na ako, talikod tiyang ko anong. Opo? Rela ha. Maplat sama dati konsek. Si kamat, sobra kamat naman. Nay, imbas ka kagbesan. Si kamat, naman. Susapok. Agar ka. Itay pa-vulcanize. Ano pa-vulcanize? Diyan ka na kita na luk ng gayam na dyan sa talikod. Ano dumasa ka pa ilang ta. Inak paanginan. Orita. Dati asidik ti pawaling nga pagpaanginan. Awang batak na ng ko. Talagang narik na di kinadagsan mo. Kaya po kakasin Debbie, jak mo lang pagarupan nakastoyin tilangam. Ket uray, the auntie kina uncle, kan di kakabagyak manong Nemi ket masadao da di makita da. Uwan, no magnaak kas laging ginid ko na da. Sobra kayo mo, tanti. Opo, unay na ya. Isus apo. Kadin yung istoryak manong Nemi no apay nagbakasyon na. Hasin ako may ngamin timayat kang ka iti kasta nga langam. At saan nga nakaskas daaw no dayjay nubyo mga ni Carlos ket insina na ka kapot kasta abagim kapot saan kayo nagbagay. Okay tala. Barbareng no alisto ka makalipat ng dakad to eh. Di na. Ma, sikat makamuking ko na. Habang nga dadto niya, Debbie, di ka pa launa agkuyukuyog kini Oscar. Ni Debbie ti medyo ikasong pala nga kuyugin. Malpas ti opisina, nalakit sa panty agawid ipaspasyar mo ni Debbie at igid ti bye-bye. No kahit na tagdigos, baka numalmas mama. Kasi nung umalmas kita, salbabida nga mismo.
Hala, ni antig padpada kay laki ni mama. Ni papa hanggang sa anak ko nang umalmas kapag ka nang umalmas kit salbabida ak. Ngam kapot ta mailiwak manong naming agdigos nalinak met iribatog ti lugar daan ti nga paset ti baybay manong. Dati daluyon kat adda iti medyo natin nga. Wain, kaya ti paset nga mabaling nga magdigusan manong nemi kat kasla talon lang. Kasla karayan lang. Kinuyog nakngarot manong nemi ni di na nga nagdigos. Kaya tayo lumabas, sumalog, suwangat, nga mangalap manong nemi kat sang kakita na kan. Di na! Na, Angel, sunod na tabiyan na nga kaduam. Ni Kasin Debbie. Debbie? Nakasinsin ko, natakang Ilocos. Di ba nakasiksik si Idi? Wan. Ngem, nag-experiment. Pinadas ng tagbaling at dabyana. At dan makalawas ko manunemi ti asidong daan ti Uncle Kenidina. Edita malpas ti pangrabi. Nagdigos ako manunemi ready nga maturog ako. Eda ako niti silad ko manong nemi edi mangik ko titimak ni Kasindina. Debbie, asin. Abay, jak sa magagat nga mapantiigit ti baybay ti kasto nga oras. Asin, kahit kung ti maturog. Ato sa nga ilim. Sino sa nga ilik? Kaya baro ang umay mang pasyar ken ka. Kaya balasan ka mo. Kaangaw ka manin. Sana ka kaangaw. Rumor ka. Ngem isuod mo ta, isublim ta bram ano, ikat mo. Sa bagay. Oray, awang bram, di da malasin hon. Sukamit kasit. Sige umaya ko. Manong nemi nakukuha po, titimakder nga nagkuna. Good evening, Debbie. Flowers for you. Gusto sa anak pa ila mamati manong. Kat sa anak ang makakuti nga mangawat, iti awat na flowers ko nakta. Mabilang ko nga talo. Red roses. Kaya dapat chocolate. Thank you. Diyak kahit chocolate. Tapay. Diba? Isot mo gusto nagrekaskan ka na chubby chocolate. Ano yung pupuswan? Di pa nangiregalo ken ka? Si chocolate. Sige, awatek. Thank you. Tugaw ka. Ita ka lang makita. Ngem makalawas ka dito yan kang kanayon ka makikita. Kasano? Nagkuyo kayo kanidina. Nga mapandiigit di baybay. At dakmet nga mangururnos ka digit pagkalap ko. Kinawa rin ang tigdigos ka. Buy-buyain ka. Kung ka nakarod kat mabalil na ko mga kadkaduwek ng agdigos. Taore no, awan ti salbabidak, no kaduwa kang agdigos ka dan da salbabidak. Insulto na ito, no, angaw. Kahit ka lang ang pagkatawain. Pasari mga kumando ka ti, nasarang sa nga katawa, panagkat-katawa yung kinidina. Tagad to'y kano, amis mo? 5 lang ang balay, di ba? Mani po dito'y balay, daan tim. Agpamianan. Dati balay nga, nagpinta ti yelo? Di bagbaga ni Kasindi na nga dilawan. Dalaok na politika. Di nga minadin ko tinagpili. Di yellow nga color. Di ka't mangalap ka. Mangalap akto mo kahit ko managkalap. Mga opisina sa munisipyo, jay,
Jay, ano dyan? Anong opisina? Treasurer's office? Han. Auditor's office. Sikat yung municipal editor? Yeah. Kastagayam. Abay, nakapasyar ka. Kas may sa nga baro. Mga rin di may sa balasang asking ka. Ininsulto na. Saan ka insultuin? Abay ko insultong ka. Abay nga kayat na. Siguro, nasa lodsod mo nga tamad din, no? Abay nga dak dito eh. Na istorya nga tamad din ni Kasindi na ken ka. No ayat na pasama kiti ayat ko. Inistora na kanya. Insina na ka ni Carlos. Ama isang engineer. Kapag tabi na ibayam ko anumatin ni Bagim. Saan nga napunot pa nagayat ni Carlos na kasta? Saan nga nagtaod iti puso? Iti puso na ti ayat na kika. Nagtaod lang ka rin di matana. Kaya di ba nang kita na kayo nga sexy? Iso nga, hinayat na ka. Yan siya, Debbie. Saan nga nagtaod ka rin di matak? Nagdagat nagtaod iti pusok. Saan ka mamati kayong karandi? Apay nga siya. Idinto tamay siya ka nga auditor. Nagwapo ka. Abi nga siya. Saan nag-iding mamati manong nami? Nga magsubli-subli? Uwen. Magsubli-subli so na manong nami. Kahit nakanong ipaneknek diyan. Ano niligon dawa yung awisan na kami kinikasindi na kaduami manong nami ni Oscar. Pair by pair, mapang ka magpiknik kadagiti isla. Nga dati asideg manong nami. Aglogang kami ti bangka de motor manong nami ni Randy. Kaya pa nagpiknik mi manong nami. May ayatanak. Gabutan ko sta nga matsyananen ti kadilyan no isara ni Randy at ito nga sigay na nakaraber siyosak met manong nami nga mapanagpag na pag nakarigiti natsyananen nga kadilyan nga agala kadigiti shells. Agala kami pa kadigiti maritangtang na dumaduma klase nga shells. Kastawan na manong nami ti katawa ayat ko ragragsak ko. Dito kasi nga raramide. Naragsak ka? Obvious ba? Nagpindas diba nagbakasyon ko dito eh? Hala ka nagbintot, ito yung napili ka magbakasyonan. Kasi nagkapawat mo dito yung nagbakasyon. O rin, mampay dito yung tiyang ko. Dito yung kamay-kamang. Kahit mo tagnad, iti asidag tibay-bay. Ikit tibay-bay. Nakamaymet kami na buyan, tibay-bay, nung gusto nga nakadilinak, di ba? Na narunan, no, dakay tirabaho ti tao. Makita mo ti kinaasul. Ti tao, ti danong. Nangarunan, no, dakti kastoy. Pik-piknik, agala ti Shell. Nasyak tagikat, kadagit-gimpat ng ikari ti sigay. Ken kaduanak. Randy, di ka di pala mamati kanyak. Nagtutur ka. Nagtutura. Di ka di makaoray. Aging ka mariknak met ayat kang ka. Aging ka mamati hak. Ngipatpatig na. Orayam. Nagsubliti ka na seksik. Ha? Baka saan ka ito ng kayat? Hana? Nagsubliti ka na seksik, dinakton kayat? Mon. Baka kahit kung nadabiyana ka. Loko ka. Ngayon talaga manong nami nga in-concentrate ko tinag-diet.
Ken kastamutin, iti pa nag-exercise ko. Makadkaduanak man ni Dina, uno saan manong, nukasta nga parbangon. Nagpindas manong nemi nga pagjagingan iti igid ti baybay nga mismo. Why? Agjaging manong nemi, subli-subli kang paamyanan ng pabagatan. Nga makita ko na tugot ko nga nakaununag manong nemi. Aging ka nga rumabrabaw. Kabuta talaga manong nemi, makiskisayanak maten iti dagsen. Lumaglagan maten ti bagik. Mamat tiputed kami kasyon mi kada pamakin ni Papa, anong nemi nang ro na lang aruden, idag video call kami. Oh, kita man pa lang kayat mo video call. Ay, Debe, ma, sika da itan? Diyak kumakayat ti makin video call kada kayo, no? Awan ti pabuyak kada kayo. Na, ano dinarabid mo? Ha? Saan ka matang nga salbabida? Saan ka matan nga butiti? Lumot ni mo mga ponta, butiti. O, di ka hasta tilok mo, butiti ka. Di ka nakakita butiti ta. At nga ron, linukonak ni Randy. Nakakalap ti butiti kat nagdakil. Makita na kanyak sana pinapabusog kat kastaak ka, no? Naghimas mama. Uy, poison. Sa bahali di butiti makita na kanyak ng sindami. Kat datay si Itan. Daraktul ti si Itna. Ay, huwag na. Naimas nalaga naimas. So ako na nakanyak ni Randy, naimas ka, Debbie. Gabat na naimas ti butiti. Ngayon saan kamatang lang nga butiti? Baka makabulan pa mama, 2 bulan. Diyak man mapasubli nga kompleto. Ti magikidi, at least. Sa anak na nalukmag unay. Uri ko mga saan ka nagbakbakasyon no talagang inaram. Di ko mga pailang amin ibagbagaming agpakutong ka. Di naramid mo ko mga siyempre, nakay kumamit laing ka ni Carlos. Ma, saan nga napot nun panagayat ni Carlos? Kasko na ni Randy, inayat naklang nga nagtao di matana. Kat ni Randy nga rod, hindi baganan tayo love you nga. Siyempre, di pa rin nga nakalukluk mega. Yang angaw na nga ron. No, na sexy acton, kad baka hanak ton ka, no, akayat. Kala anak, sabi ko maata. Nakapag-recover kan, sabi ko tati sugat, ngayon palay ni Carlos ti Pusong, kad ada ni Randy nga mangagas. Manong nemi, iti kaadak, iti sidong daan ti kanikasin ko. Isumatan ti panagkalaysada, da Carlos Kennedy. Kasi na, sikat may dub honor ko. Kaya't mo ti may dub honor nga butiti, mo nadabiyana. Saan ka mo ti nadabiyana? Alos agpadpadatan ti sexy. Sa anak mo na nga na sexy, da medyo da lukmag ko, kastamat kang ka. Anong na problema ti trahe de Buda. Arwatin nga magatang para keng ka. Sinumaro ti nga best man ni Oscar. Kasi siyempre ni Randy. Apay, agkabagyan na nga iso nga talaga kuma. O rin saan nagarim kanya. Talagang iso. Agkasinsinda nga Kanagkasinsinda mo kadi. Baka no, agabirat tanto. Ano kami ti mariknam kini Randy? Kasin. Loklokon na kami. Ano nagbabaga na? Baka dinakton kayat nung naseksyak manin. Isok gabo na kano nga, inayat na, tanulok mega. Tapno, sigurado ka nung nga, kuko na kabugbukod. Ang nakalaking kadeta. Ngayon talaga dapat pakapanagnagan nga ti ayat. Or anyat lang nga ti tao. No talagang mariknam ti ayat. Dahil ta tinapod nung ayat.
Manong nemi imatendar da papa kini mama, iti pa nagkasar ni Kasintina. Kat na matangan da, manong nemi ti kinaragsak data akasar, ken kinaragsak ko, kinaragsak mi kini Randy. Kaya mga magbaga, Randy! Isaruno yung tumaten! Hanlat tamat ka may kat manong nemi ti paawag da kanyak nga. Isaruno yung maten, kini Dabiana. Ano, isaruno yung maten, kini, Butiti. Kaya di nga aldaw nga kalay sa manong nemi, dadi na kini Oscar, iso ti panangaklon kon kini Randy manong. Inawis na kidi manong nemi tigid ti baybay. Kabayatan nga madama ti honeymoon manong nemi. Dakasin di na kiniya. Oscar. Siya mga da kano di bahagyo. Pasyaran na karedi nga rabi ni Randy ngam napanak itigid ti baybay. So nga dito'y nakadinanon. Saan ka nabanog? Ano ka man nakabanog ka? Siyempre, nagpadaya tayo. Sa anak mo natin mulong, para tanyaman na panakisagana ti amin. Sika nabanog ka? Haan? Isaron mo tamatin. Di ka pa inaklon. Abi nga tinakaklonen, itan. Iba't pati kawanay-onay, Debbie. Ore no, sana ko nanokmen. Ore no, itong pagbalbalin ng tawagim. Aging kang pitpitik na pusong kiti puso. Iba't pati kawanay-onay. Uno, nagpaseksi ka di? Tapno, agsublikan ka ni Carlos? Di ka pala yung Carlos, di patpatik mo? Awanan ni Carlos iti pusok. Gabot ang mamatihak na saan nga napod no isuna. Sino nga rudente ang dati pusok? Okay lang kang ka? Nasikati may kaduang ayat ko? Okay. Kaya may katlo, kaya may kaisyam, kaya may sangasaga, may sangagasot. Padbado naman. Sikamit may kaduang ayat ko. Debbie. Saan ka di ba nga istorya kang kanidina? Sampay. Nalmes na di mo ng ayat ko. Iso nga iyaw-awak, baka no, maulit. Iso nga no, mabaling kumakit. Kadkaduaing galatan no, agdigdigos ka. Buno at ka di baybay. Di mo madlaw, edi nukas na nagpipiknik tayo kat adaklat ti abay mo no. Mapangkaagalay ti kapo. Sielo no, baritangtang. Kasano nga napasamak, analmas? Oh, sorry malagip mo tinapalabas. Okay lang. Nagpipiknik kami. Ado kami. Di pa nagawid mi. Nasabat may tinadawal ng panahon. Ano di awag dan? Tribunada. Iti nalado nga malem. Narba ti nagluga namin nga baka di motor. Medyo loaded kami. May isa-iso na. Nasaangan na isalakan. Kahit ko idimat nga isalakan. Napasamak namin nga, adayo tiyan na tiyan ko. Ada kiti kupa, idinto ta iso na kit ada iti purwa. Iti sa pulek. Awanin. Linukot-lukot, tinapigsa nga daluyon. Kahit naidakdak, kiti kabatuan.
iti masarakan miso na, awanin ti angas na. Kastagayam ti napasama kiti first love mo. Nasa siyempre. Okay lang. Nung ni Apo Diyos tinangalaking kuhana, siyak nga ron, dinasaksakit. Gabutan nagbalinak lang ang dabyana, din akong kinayat ni Carlos. I love you, Debbie. Saksik, dagiti ti pulos mga daluyon. Ngaging nga dadanong ti baybay. Kurni, madagiti ko kay karkaman. Sige man laingin. Mapilpilit ka saan? Ka mapilpilit. I love you too, Randy. Iti sa bali agundahoy nga mariknak ti irot ti arakop ti may nga lalaki manunay. Kan mariknak ti bara ti bibig ti may kadwa nga lalaki ti biyan ko. Ni Randy manunay nga tekonada nga isu ti naikari. Da kami ti naikari. Da kami manunay. Ni Randy ting sagot di Apo Diyos kanyak nga lalaki para iti biyag ko tiyak na nayon. Siyak met na ikari, kanin sagot ni Apo Diyos para kang kuwan. At kalpasan lang, ti bakatawan, sipod nagkasar, dakasindi na kin Oscar. Insarunomi met manumnemi. Kaya ti igit, ti baybay nga mismo, tinakaangayan, ti seremonya. Uwahin manumnemi. Wedding in the seashores. Kasar, iti igit, ti baybay. Nga dito pa manunay mi nakaangayan ti reception. Why na doon nga linong at doon nga lamisaan. Nakadado nga putahe kang runan na unay ti ikan wano seafoods manunay. Ije kami met Baguio manunay mi nga nag-honeymoon. Kay ni Randy, kay dito'y kong impaay, ti kinabirhen ko. I love you so much, Debbie, sweetheart. Oray, nagsublit ti kinalukmeg ko. Oray na nyapi ti langam. Oray na saan lang na lukmeg, no? Di ka nakakutkutong ka kuma. Imapi ko mga ipalubos mo. Palukmegen ka. Palukmegen ti tiyan mo. Nagsubli ka ti kinabutiti. Into nagsikog ka. Sabi ko, mga harot na madaan na nga ako si anak, Randy. Kadagbayso, manunay mi kalpasan ti talo nga bulan at na nagpitik idisaklot ko. Wahen, nepatakdar meten ti balay mi manunay mi ngano kasta, ngano, makariing ako ni tibigat manunay mi. Lagos ko nga makita ti baybay. Iribangir na ti laod. Ngano ti daya manunay may makitak met ti bantahay nga lublunggak ti init. May pas ngay kon manunay may tinaunang anak mi kini Randy. Kini daw ko iso nga tulungan naktap na makastrike ak nagtrabaho. Wan, may isa ka dagiti bangko iti ili nga nakikamangak manunay mi iti nakastrike ak. Why manon? Noon pa'y saan ko nga natungpal, timbagak kada ba makin ni Papa Idi, ngagnaid kami ti sidong na. Ngayon da papagin ni Mama, nung naimi ti may dito yung nga nakipagnaid dito kagayan. Dahil lako dan manong naimi, family house mi. Dahil so kumat pagganan, damanong Tony, manong naimi, ngayon adamatin bukod na nga balay. Kaya dagkursunado family house mi. Numampisan ko marumbing nga malako kunak, tatapagbakasyonan mi. Ang tapno adda ka no ipatakder met, pang ipatakder usarinda nga ipatakder da mamakin ni Papa. Iti ikit ti baybay. Taga ditoy ni Mama manunemi ket kinaykayatin ni Papa. Diag na eden iti nakaykamangan na. Tapno di kasta siyak ka no nga bunso. Iti dagiti ka no apuko da kada kami. Kani Randy, iso da kanot kang runang mga sikaso,
Gabuta, hindi pa ilang nga uli lang at mang ni Randy manong Nemi. Agkakaruba kam laeng kada mamakin ni Papa Manong. Nga ti pagsapulan da papakin ni Mama, kalpasa nga nagretiro da ito bisina, kat dajay. Kargad damat ti mapanagkalkalap Manong. Puno mapandag piknik nga dududuwa ni Mama. No kasta nga maili da. No kasta manong Nemi nga ada kami nga nakabakasyon ang mga yuwan kadagiti talon nga anak mo. Talo nga rod manong Nemi tinsagot niya po Diyos kada kami nga bunga tayo na itmiki ni Randy ni Carlos. Di damag ko manong masukan-sukat ti babae ti biyag na. Awan pa tinagbaling nga asawa na. Live-in. Kalbasan ka no ti makabulan, 2 bulan, una makatawan, sa balik ka naman ti ka-live-in na. Awan ka no ti panagtal na ti biyag na. Gabuta, awan ka no matag-serious kayong kuha nga babae. Dito nga rin ti pagkasalita, ak manong Nemi kadagyaman aklauna iti anos mo nga nangurnos, kalpasan nga inak, insan kang ka, iti Italiana. Kadagyaman kang ka, iti anos mo, kanlaing mo nga nang ibasa, ng tadbihag. At sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Tinapudno nga ayat ako na, dagadagtawd iti kahon ganti puso, saan nga agtawd laing kadig iti mata. Toy nga radagyaman nga pagayam mo, Debbie.